Magandang araw po mga kasaka. Sa bidyong po ito, papakita ko po sa inyo kung bakit mahalaga po ang plastic mulching sa mga tanim natin. Tara po. Mga kasaka, ito po ay dapat ninyo pong malaman na ang paggamit ng plastic mulching ay malaking tulong po sa ating uh, farm. Hindi po kagaya sa iniisip ng iba, nagdagastos lang po itong plastic mulching. Pero ngayon po, ipapaliwanag ko po, po sa inyo kung bakit ito'y napakahalaga po sa mga tanima natin ngayon po napakamahal po ng abuno natin napakamahal po ng abuno sa merkado kaya dapat magtipid tayo sa abuno kaya dito po napakalaking uh, tulong po ng plastic mulching sa tanima natin kasi po minimintin po nyo yung kalinisan ng ating uh, taniman so kapag malinis po ang taniman natin wala po masyadong damo napakalusog po ng tanim natin bakit po gaya po nito papaliwanag ko po sa inyo kung bakit ang puno po ng tanim natin ayan kapag yan ay malinis wala po masyadong uh, damo so kahit na maliit lang po yung amount ng fertilizer na ina-apply po natin makakain po yan ito pong puno ng tanim natin. Ito po'y, kung parang tao, ito po'y isang kusina. Ito po'y kusina na kapag marami pong tao dyan eh, kumakain dyan. Nako. Check po. Napaka. Kailangan po natin ng marami pong pagkain para po masustin natin yung uh, tao. So parang tanim lang din po yan. So dito sa taniman ko, napakaliit lang po ng amount ng uh, fertilizer na ina-apply ko kasi po malinis. Kung anong pagkain o fertilizer na binibigay ko diyan, talagang kinakain ng tanim natin. Kahit anong tanim po diyan, sa akin ngayon pipino ito. Kahit na maliit lang po yung amount na ina-apply natin, talagang kinakain ng tanim natin. Tingnan nyo naman po, napakalusog po ng pipino natin. So Maniwala kayo sa hindi, itong uh, 18 cans ko ito, half hectare ito, sa ngayon po, sa ganitong stage, kinukonsume lang po nito, bawat uh, abuno ko, every week ako nag apply ng abuno, 10 kilos lang po ito. 10 kilos, 5 kilos na Urea, tsaka 5 kilos na Trifle 14. Dati po, yung practice ko po, sa ganitong kalaki, kulang po yung dalawang sako bawat abuno ko kasi po, ah, uh, ina-adapt ko po yung uh, lumang sistema ng pagtatanim yung sa mga ninuno pa natin, minana natin sa mga ninuno natin na hindi ito, hindi gagamitan ng mulching tsaka manumanong tabas lang so sa ganitong paraan po nakakasave save po ako sa gastos kasi po 'yo, tingnan niyo po yung dinadaanan yan, herbicide lang yan so sabi naman ng ibang farmer, ang herbicide daw nakakasira daw sa ating mga pananim So, sa, kas, hindi po ako sang, sangayon doon kasi po, ito, ipapaliwanag ko nga sa inyo. Ito lang dinadaanan yung ina nating herbicide. So, yung puno niya, wala namang herbicide dyan. So, yung puno niya, talagang hindi hindi acidic yan. Dito lang sa banda porsyo, bakit natin sisirain dyan sa bandang puno na nandyan naman yung tanim natin so dito lang tayo sa dinadaanan natin yung applyan uh, natin yung herbicide so una doon nakakasave tayo sa manpower so ibig sabihin manpower pira yun uh, kapag fertilizer pira din yun so pag nakakasave tayo sa manpower naku malaking halaga malaking bagay na yun sa ating nang, uh, namumunan di ba so yun ang pinaka tinatawag uh, main reason bakit ako gumagamit itong plastic mulching hindi lang po ito sabi na ah, dagdag gastos lang yan hindi po yan hindi po nakikita ng ibang farmer kung ano po ang kalagaan ng paggamit ng plastic mulching yun lang po muna sa ngayon maraming salamat po sa panood ng video ito sana mayroon na naman kayong natutunan God bless po